natin pala dito. Ayan, so hindi tayo magpapatilag kahit umuulan. Diba? So, syempre napaka-special ng day na ito. Kasi na-celebrate ngayon nating araw. Ayan, so medyo may inaayos na yung ating sound system. Syempre, first natin, syempre ay entrance. Iingahan niya yata lahat na tumayo. Ayun si Ma'am Grace po ang mag-pray po sa atin ngayong araw na ito. Tayo po muna ito mahimik para sa ating prayer. Sa ngalan ng mga at ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa hapong ito na pinagsama-sama mo kami upang ipagdiwang ang ka-80th birthday ng aming nanadal. Salamat po sa 8 dekadang kanyang buhay na puno ng iyong gabay, pag-ibig at katapatan. Salamat sa lakas, karunungan at pagmamahal na patuloy niyang ibinabahagi sa aming pamilya. Hinihiling po namin ang patuloy mo siyang pagpalain ng malusog na pangangatawan, payapang isipan at punong-puno ng kagalakan. Pakaingatan mo po ang bawat isa sa amin at ang banal na Espiritu mo ay siyang maghari sa bawat isa sa amin. In Jesus' name, Amen. Amen. Father, Son, Ayan, so thank you very much po, Ma'am Grace. And ready na po ba yung ating music for the entrance? Ayan, so dapat po Birthday of ano my mother-in-law. malakas ang She's palakpak 80 natin today, dito so kasi we're going to pag have a malakas ang celebration palakpak, of ganun din it. ang You salubong enjoy natin. what we're going through. Here we Sasayaw go. lang, kaya dapat emotional yung medyo. It's going to be a boxer's entrance. Kasi may mga camera po tayo na dito tayo sa DJGB. Ready na po yung music? Okay, maestro. Sorry for the music, guys, but this is what it's all about. Okay, alalahin po natin. Debutant natin yan. Okay, please. Welcome, Nagatel. Yes. Okay, may take pictures, videos. Iba mga artista na. Yeah, so yung mga family members, pwede mag-take na din ng picture para medyo ma-occupy natin yung time. Ayan, so palakpakan ulit natin si Mama Belle for her 80th birthday. Yes, okay. So, magsimula na po muna tayo sa program. Maya-maya is magkakaroon po tayo ng time para sa picture. Okay po. Abot po ba itong mic dito? Ayan. So, Mama Del, kamusta po? Ay, mas kaya ako namamataya. Ay, pareho po tayo. Oo. Kasi nung kagabi din po is medyo inuubo talaga ako. Kaya ininuman ko na ng malalakas na gamot. Kasi hindi ko pwedeng ma-miss ang event na ito ngayon. Kasi bibihira lang po, napaka-remarkable po ng 80 years old na umabot ng edad. Tama po ba? Ano pong nararamdaman nyo? Nandito yung mga relatives nyo and I'm sure yung ibang galing pa sa ibang bansa. Mahal. Mahal. Sa mga amiga ko. Ayan, di ba? Ang ganda ng damit ni Mother. Sino pumili? Oh, ang ganda. Para siyang ano eh. And unfortunately, the heavens have opened as we started Ayan, so, celebrating. syempre, ang araw na ito ay dapat maibigay natin sa kanya ng masaya. Diba? So, andito po ba yung mga anak niya? Ayan ang presente, yung present po ng mga anak. Lahat. Lahat. Pwede po ba dito?
Ayan, kumpleto po. Tama po ba? Ayan, pwede mo mag-picture po muna natin sila ng ano. Ayan, so, wait lang po. Masaya na. Saan pa po kayo galing, madam? Batangas. Si madam? US, o di ba talaga? UK pala, Finland po. So, any short message po? Salamat sa pagpunta mo dito at nagpapasalamat ako at bago ko na ready ang aking mga Parang nagtago yung ilang mga kumusita. Ako kapatid, kaya pala ang naganda ng mga ulma. Oo. Ano message, madam? gusto ko sana kumanta ng happy birthday sa kanya. Pwede bang special request? Kantahan natin happy birthday ang celebrator ngayon. Ang inyong Manay Delia Matalyon, Alemania. Music please. Juliana, excuse me, I'm sorry. Delia Matalyon. That's gonna burst through. Sorry sa mga Let's sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Happy birthday, 80th birthday, my dear sister. I love you so much. Yan po kami nakakapagay ko rin. Kasi po, napaka-OP yan pala. Napaka-OP yan pala. Ayan, so, medyo i-evacuate natin ang birthday celebrant. Nakabumigay kasi yung dito. Dahil napit ko rin sa akin. Ano ka ba nanay? Ba't kahit ito ako? Kapigil na po siya dito. Ayan. Ano lang po yan? Pagsubo lang yan po sa akin. Pagsubo lang yan. Ayan. Okay, so start na po tayo sa ating wishes. Okay, so una tinatawagan ko na dito si Ma'am Melba Eliana. Ma'am Melba. Ayun, so wishes ko. Ito lang po yung sa program natin ng wishes sa mother. Ayun, so with that, may mga naayos na po tayo. Nagkaroon po lang yung Well, what can we say? That went down. That went down in a blast. Don't know whether you caught that on camera, old man. Change your shirt. Change your shirt. I'll change in a minute. I'll change in a minute. It's not too bad. I'm wet all the way through, so I might as well stay wet. Here we go. Take yourself. Yeah, so we had a little bit of rain, which stopped proceedings, but
Hopefully, we'll get it all sorted. Oh dear, that was fun. Anyway, at least the birthday girl's happy. Smile. Hello. Smile. Oh my lord. We didn't expect that, people. Oh. But hey, hopefully, save the tissues. Whatever you do, save the tissues. So we had the tarpaulin put up, but it didn't hold back the rain. It was only there for the sun, but it didn't hold back the rain, unfortunately. Hindi, happy birthday. Ingat ka na. Next po is si Nelly Mirandilla po. Wala po siya. Ma'am Nelly Zamora po. Happy birthday, Maradel. And next po natin si Ma'am Marilyn. Maradel, happy birthday! Sana umaba pa ang buhay mo para kirmi kitang nag-iba. Para pag may okasyon, kirmi kitang mogba. Happy birthday, God bless. Okay, next natin si Ma'am Alodia po. Medyo malayo ang Nelly. Pwede po sa inyo namin. Happy birthday, Maris. So next po natin si Ma'am Cherry. Message mo. Kay Mamay, sana lang yun ng healthy para kasama ka namin. I love you, Ma. Happy birthday. Ma'am Rosalie. Rosalie. Thank you po kay Mama. Sana tuloy-tuloy na tayo pag-alit niya. So maraming pagdarating na birthday sa kanya. Kuhagat ng happy birthday. Next po natin si Ma'am Piliza. Happy birthday, my dear sister. Sana umaba pang buwan mo. Oo naman. Mamaya pa po yan, pero in-advance nila. Okay, next po natin si Ma'am Rosalie. Yeah, they're in already. Okay, Ma'am Fred. Huwag po kayo iiyak yung birthday celebration. Happy nga eh. Libag pa siya. I love you, Mama. Ibinigay na Happy birthday. I wish to be mom of everyone. Bigger, to be over, tapos, long time. Sabi, pagkirain ka, happy birthday. Siyempre nila.
Having a birthday in the Philippines can sometimes be problematic if you've got rainy season, and this is what we've got. Unfortunately for us, Alright, so napaka-busy po, tutuloy tayo ng buhay. New time. So cool. Ayan. May dito po tayo dyan sa likod. Yung mga hindi po nakakapag-iwapan ng perfume, pwede po kumuha dyan sa likod. Basta, i-present ko po yung voucher. well, it's turning out to be a bit of a washout. Just to be honest, hold on, I'll just run it. Wow, here we go. There you go, look at the state of that weather. But it doesn't dampen anybody's spirits. They're all here, they're all celebrating. The water is unbelievable. And all the hard work is just the water. Just caved the whole of the tarpaulin in. What was once a beautiful setup. Wow. So pag tumila na auto mo lang, kailan na po. Yan po walang pagkakalo. Medyo ay, blow na ang cake. Medyo ba ang cake? Immortal na po sila. Hindi na sila tinatabo ng ulan. Ayun yung mga lolo natin. Dahil gusto nilang na-experience niya yung birthday ng ating pinakamamahal na lola doon. Ayun. Siya po ang tatakbong senador. Hi! Hello! Hindi natin ang social travel. Makinig daw. So, at least wala, kanina pa siya nakangiti. Actually, sabi niya na daw, pag birthday niya daw, lagi umuulan. Pag umuulan daw. So, hindi naman ibig sabihin yan is bad sign. Siyempre, minsan yung sinasabi natin yan is more blessings, yung kailangan natin alalahanan. Dami mo bagang bisita, oh. Kaya minsan sila sa mall at kinakain. Yung mga photos po natin na pinag-share kanina, itag po natin yung camera mula para makita po natin yung mga pictures. Not event, okay? And meron tayo record. Alright, so, ito busy po, kinukunin mo tayo ng video. No time. It's okay, ayan. May photo mo pa rin po tayo sa likod. Hindi po na nakakapagkuha pa ng perfume. Pwede ko kumuha dyan sa likod. Basta ipresent niya po yung inyong voucher. Music! Hindi naman nag-iiwan ng pipilinan. Walang music. Candles pa. Uy! Si, ano oh. Basta sa laon ba yun? Uy! Hindi ka na! Basta laon? Hindi, nagulong dyan.
Hindi, oh, si, ano, hi! Wala pa. Dapat sa dito. Ano yan, na sound? Parang... Ito! Payong, Nay! Oh, payong ni... Mahihirapan po kayo pag nandito na. Halasin nyo na po, tapos tusok nyo na po yung kandila. Ay, sige pa po. Dapat mag-spark. Nabasa. Napasa. Huwag na po. Okay na yan. Napasa. Baka naman baliktad eh. Hindi man po. Ito yun? Okay po. Tama yan? Nabasa lang. Okay. Paano mag-blow yun? Pa-picture muna. Ayan. Ayan. So, ilapit po natin ang tape. Fish. Ay. Yeah. Excited. Okay na. Isa pa. Isa pa. Isa pa daw. Isa pa daw. Waiting. Oo. Tama na, tama na. Mag-fish ka dapat, ma. Ay, ay. I'm getting wet. Kasi akin. Okay. Ready? 1, 2, 3, smile.